personal knowledge sa ibang tao. Sa incident. Pero yung mga binanggit nyo, may personal knowledge kayo. Itong Innova Boys, pag sinabi ko na yan, iba na yung usapan dyan. Yes. Yes, sir. Yung Innova Boys po, kalat naman po sa bilibid yun. Di ba po tinanong niyo po si Attorney Santos, na-confirm naman po niya na iniimbestigahan na. Pero yung investigation po, hanggang doon lang po sa bilibid. Hindi naman po na-suspended yung mga tao. Tapos may inmate po na, may ex-con po na nagpatunay sa mga gawain nila. Pero after 3 days, namatay naman po yung ex-con. Namatay. Lahat namamatay, no? Ganun ba talaga, Senator? So what do we do? Okay. Palagay nyo ba, in danger kayo sa sinabi nyo rito? Sa Muntinlupa? Answer the microphone, please. I'm trying to help you. Yes, sir. In danger na kayo? Yes, sir. Oh, so, ikaw, Veronica. Yes, sir. Okay. I will call it humanitarian contempt. Nag-motion na si Senator Bato. Motion? We'll put you in contempt. We'll put you here. Sakit na kayo ng ulo dito. At least safe kayo dito. But, I'm generally going to suspend the proceedings here. Alright? So I can call you anytime. Yun rin ang request ni Senator Drilon. We're not going to adjourn. But I can assure you this, I will make the report already. And medyo complicated yung report. Iba sa Bucor, iba sa police, at saka isa pa, di ba? GCTA. So, 3 report siya.